Happy New Year! Yes, it's 2021. Pero medyo may Christmas spirit pa rin kami sa bahay. Hindi ko pa naliligpit yung aming Christmas tree. Yan. Today po I will once again unbox some plants delivered from South Cotabato. Yan. So napapadalas nga po yung aming pag-join ng live selling. But this time, medyo konti lang naman siya. Medyo kinokontrol din namin ang aming mga sarili. No? Nagiging libangan na rin namin siya kasi sa gabi na mag-join ng mga live selling and to see kung may magugustuhan kami mga halaman. So, there, meron tayong i-unbox today. And I would like all of you to join me once again to unbox these plants. No, it's actually a lunch break from my work, kaya nakapang work attire ako. Dahil konti lang naman siya, so it will not take that much time to unbox them. So, come on, let's start. Yeah, I'm so excited. Ayan, ito sila. Ayan, konti lang naman yung mga halaman. I think there are only 5 of them. So, yan, tingnan natin. Isa-isahin natin. Ayan, o sige. Ayan, ibaba na natin pa isa-isa. Sige, okay. Hindi ka makikita. Meron po akong bagong assistant. Maganda rin siya. Ayaw din niya magpakita. Sige. Tsaka ako na i-reveal yung name niya. Pag okay lang sa kanya, i-reveal lang sa kanyang name. Ayan, teka, wait lang. Ito. Nandito nakasulat. Ayan. Ito ay galing ulit sa live selling na sinalihan namin kay Maureen, Pamplona, Babayen on. Yan. So, again, from Coronadal City, from South Cotabato. Ayan. Sige. Tingnan na natin. Parang at, ayan. Sige, tingnan natin. Sige, medyo bukas na ito. Sige, kunin mo yun. Okay po. Ayan. Ganito siya. Kailangan natin bilisan kasi I only have few minutes to do this kasi magla-lunch pa po ako. Siguro tingnan natin. Hindi natin pwedeng patagalin ito kasi pag pinatagal pa natin ang pagbukas ng mga ito ay baka mamaya ay masira pa yung mga dahon. So, kailangan i-open na natin, i-unbox na natin sila. At saka sa totoo lang, hindi na ako makapaghintay. Habang nakikita ko na nandun sa harap ko yung mga bubuksan. Yan. Gusto ko na siyang buksan. At nakita. Excited na ba kayo? So excited na. Aray. Yan. Sige, para mabilis tayo. Bubuksan. Sama na yung iba. Ayan. Pakibuksan na yung iba. Para mas mabilis tayo. Excited na ba kayo? Ayan. Ito maganda yung pagkaka-pack din ito si Maureen. Kasi, ayan, nakaka-excite siya. Ayan. Ay, meron pang isang balot. Teka, wait lang. Ito isa sa mga favorites ko rin to. Yan. Ito yung mahaba yung tawag. Hay nako. Alam ko, ito. Walichi ay Walichi ay. Nako, nakalimutan ko na naman. Basta may walichi ay ito. Walichi ay something. Ayan, ayan. Ayan, diba? Naalala nyo ba guys kung anong tawag dyan? Kasi lumabas na ito sa isa kong vlog. Nag-unbox na ako ng the same plant. Yung mahaba yung pangalan niya. Yan. Ayan, nag-order niya naman ng asawa ko nito. Ang dami niya. Ang ganda, diba? Really nice. At may mga kasama siyang, ito, moonlight. Ayan, alam ko na ito, moonlight. Ayan, meron siyang kasamang moonlight. Meron na naman siyang kasamang mga validated photos, no? Ayan, ako may mga nasira na ng konting sira lang naman. So, kailangan na rin itong ilipat. 3 halaman pala ito. So, meron tayong walichi ay moonlight. Actually, 4 ba? 4 pala to, no? So, hindi ko alam kung alin dito ang freebie. Kasi si Maureen may hilig siyang bigay ng freebie sa amin. Yan, Yan. Marami na naman tayong i-repart nito. At ito, may paano ko rin na may malakas. Okay.
Meron na siyang pa-unfurl na dahon. Maganda pa siya. Very good. Next. Naku, nabisto niyo tuloy na naka-shorts ako sa ilalim. Diba? Yung mga ibang nag-office. Yung top ay office attire. Tapos, naka-shorts. Mas komportable kasi naka-shorts sa ano. Ayan guys, ayan. Okay, tinignan ko na kung ano, isa sa mga vlogs ko. So, this is Walichi Ay Chismatoglotis. Yan, ayan. Ito yun ulit. Bumili ulit kami nito kasi gusto rin namin itong halaman na ito eh. Ganda ng dahon niya, diba? Very nice. Diba? Yan. Okay, next. Ayan, ito. This is, another mayo ay. Oo. Wow, ayan. Maganda, diba? Hindi mo naman ang aking gusto na. Ayan, another mayo ay. Mayo ay ito. Wala na yung taga bulong ko ng ng mga pangalan. So, sana tama ako. Pero I think, this is mayo ay. Diba? Sa dami po kasi ng halaman, ang hirap sa uluhin ng lahat ng mga pangalan nila. So, there. Next. Okay, next. Ito. Ayan. Medyo alam nyo na ba yan? Yes, ayan. Medyo marami na rin kami ganito. This is Monstera adansoni. Medyo nalilito kasi ako sa Monstera adansoni. But I think this is Monstera adansoni. Ayan. Ganda ba? Yeah. This is Monstera adansoni. So, ito naman, next. Wow! Mukha siyang ito yung kamukha ng kamukha ito ng Ring of Fire, pero actually hindi siya Ring of Fire, iba siya yan. Sabay natin tingnan. Ayan. Ayun. Teka, ang hirap pala. There! Ayan, ang ganda. Ay, may pangalan. Tanggalin natin yung pangalan para naman makita nyo lang. Nilalagyan nila ng name nung kumuha para siguradong during the live selling, nilalagyan na nila ng pangalan para siguradong hindi nila mapagpalit-palit yung mga halaman na minay na, no? So, kasi nakaka-disappoint na naman yun na ito yung binili mo, ito yung pinili mo during the live selling, tapos iba yung dumating sa'yo. So, nilalagyan na nila ng mark ng pangalan mo once na napili mo na yung, or na-mine mo na yung halaman. So, there, that is, kawig siya ng Ring of Fire, but this is not Ring of Fire. Ilalagay ko na lang din, hindi ko talaga alam kung ano to. Ilalagay na lang natin yung description or yung name ng halaman na ito dito, mismo sa blog niya. Is it nice? Ganda, no? Ganda. Really beautiful. Ayan, ganda. But, alam mo yung husband ko kasi mahilig siya dun sa mga kakaibang shape ng dahon. So, magkaiba kami ng hilig eh. Ako, mahilig ako dun sa dahon na maganda yung patterns niya, no? Yung dahon mismo, yung color, yung design na mismong dahon. Sa kanya naman, ang hilig niya ay yung kakaibang shape ng dahon, no? So, like, ito. Yan, medyo kakaiba. Diba? Ito siyang, ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dito, guys. Meron na siyang, there, ayan. Ganda ba? Ayan. So, very soon, I hope, inaayos pa rin po yung aming garden kasi medyo ang dami nga po namin collections ngayon ng mga halaman, and yung iba pong mga halaman namin is we are, binibigay din namin as gifts, and
For some naman is unti-unti na rin namin binibenta. No? So may mga mangilan-ngilan na gusto bumili. So yun, binibenta namin yung iba. But most of them talagang we keep them as part of our collection. So, ayan. So, thank you very much once again, guys, for joining me unboxing these beautiful plants. And I really hope you enjoyed. And yes, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and to like or follow my Facebook page, Joanne Plantita. Again, thank you very much. Stay safe, stay healthy, and be happy.